Dami ko nang na-cover na games guys, no, na NFT. At itong Castle of Blackwater medyo kakaiba kasi hinango niya yung gameplay niya dun sa famous na laro ngayon, yung Among Us. Yung maghahanapan kung sino ba yung traitor doon sa grupo na yon. At meron silang golden whitelist na meron lamang 500 unique slot at mabibili yung NFT nila for as low as 0.05 ETH. Depende yan syempre sa rarity ng NFT na yon. Kung gusto nyo mapasama sa kanilang golden whitelist, meron dito sa kanilang pin tweet sa Twitter account nila kung paano ba mag-join dito. Pero bago yan, I'm John aka Soral. Kung gusto nyo ma-achieve yung freedom of time while doing the things you love, katulad ko, gaming, trading, at kung ano pang grind ko sa buhay, huwag mo kalimutan mag-like, share, and subscribe. Dahil marami pa tayong tips na ganyan, kaya let's go! So ito yung website nila, castleofblackwater.com. So yung gameplay niya is tinatawag ng social deduction. Kasi yan, 15 strangers kayo, tapos may mga task kayo and missions, maaaring magtulungan kayo, maaaring mag-form kayo ng band, or maaari din kayong mag-try-durang kasi iba-iba yung mga mission nyo dito. So kung nakapaglaro nga kayo ng Among Us o yung mga Korean games like Mafia, dun niya hinahango yung laro. Kaya di mo alam kung pagkakatiwala mo ba yung kakampi mo or hindi kasi maliban sa meron kayong mission as a team, meron kayong sarili-sariling agenda at sarili-sariling mission na only one side will survive. When I say one side kasi tatlo po yung factions dito. Ito yung The Protectors. So ang goal nila dito para mag-succeed is i-discover yung mga satanic players, yung isang faction. Tapos pwede rin silang manalo by completing enough challenges and filling up yung experience bar. So nabanggit ko yung The Satanic, ito yung isang faction dito. So para naman sila ay manalo, i-eliminate lang nila yung protector players. Ganun kasimple. Pero syempre, bawal sila mahuli dahil yung mga protectors na yan is pag nahuli itong mga satanic na to, magkakaroon sila ng puntos. Diba? As explained earlier. Ang maganda dito, meron kakaibang skill sila. No? Maaari silang magkaroon ng access sa mga secret passageways doon sa mga castle. Kaya kung nakita nyo, uy, para sa Among Us, diba? Paano ka nakapunta dito? Wala namang pinto, malamang satanic na yon. Tapos yung Forgotten. Ito naman yung mga independent. Ang kailangan lang nilang gawin is to complete their individual mission. Kumbaga sila yung neutral dito sa tatlong faction na ito. Okay, makasarili naman sila. So nabagit nga dito, choose your playstyle. Ikaw bahala kung saan faction at paano mo gagamitin yung estilo nila para manalo dito sa game na ito. So, doon sa mga faction na marami din mga characters din doon at ito po yung mga artwork nila. Okay? Kung makakuha ka itong mga Generation X naman na NFT, sila yung mga pinakamura na NFT tapos may exclusive access ka sa alpha nila at you can stake that NFT para sa token nitong game na ito. At syempre, may kakayanan ka rin magkaroon ng land dito kasi this is also a metaverse. Then kung interested ka, meron din sila ditong whitelist. Yan, so click natin. So yung gleam.io nila from the recording of this video, 20 days left para magkaroon kayo ng golden whitelist guys. So, sayang naman. Ang kailangan nyo lang gawin ay sumali sa Discord nila, i-follow yung Twitter, tapos may iti-tweet kayo, malaman yung pin tweet nila, then refer ng friend para may extra entries kayo. The more the entries, the more chances of winning. Tandaan nyo guys, 500 lang yung NFTs na ipamimigay dito sa golden whitelist opportunity na ito. So meron silang light paper, 13 pages lang to, tinan natin, parang pitch deck to. Nabanggit ko nga, social deduction game po siya. So we can expect 2D siya, no? Parang Among Us. So inspired nga sila doon sa larong iyon. Pati Mafia, nabanggit ko. Wow, tumama ako doon. Kasi napansin ko, yun yung mga parehas na gameplay kasi. They want this to be enjoyable. At syempre, no, meron silang gamified metaverse na naka-anchored sa social game na ito. So nabanggit ko kanina yung mga faction nga, yung Forgotten, Protectors, pati Satanic, at kung paano ba sila mananalo sa game na ito. Kaya kayo mamili kung anong gusto nyong style guys. So ito yung castle floor plan guys, oh, mga maganda. So 15 anonymous players daw ang papasok dito. 10 magiging Protector, 3 magiging Satanic, then 2 magiging Forgotten. So syempre, assuming for example na lahat sila Protector, pero yung mga Satanic dyan, secretly nandyan lang nag-aabang. Then Forgotten, panggulo lang pero may sarili din silang adikain paano manalo dito.
So sabi ko, hindi lang to game, this will be a metaverse as well. Magkakaroon ng mga community house, faction hideouts, land ownership, cosmetics, builder tools, and game lobby as well. Pwede muna kayo mag-usap-usap dyan. Or pag may friend kayo dyan, mag-usap na kayo. No? Lalo kung pares kayong protector, ayos na ayos yun. Ang maganda dito guys, free to play. At magkakaroon ka pa rin ng small amount of tokens pag nanalo ka as an MVP. Pero syempre, may advantage kung NFT holder ka. Magkakaroon ka ng mga abilities as well. Tapos, di mo na kailangan maging MVP para magkaroon ng token. Pag nanalo kayo, meron ka. Makakapag-explore, enjoy ka, and expand dun sa metaverse. Then, pwede kang mag-try ng iba't ibang faction para makita mo kung anong gusto mong strategy. And, kung ikaw magiging long-term player dito, magkakaroon ng mga MMR dito. Then, your NFT can stake nga and have a passive income or also via renting po yan. Or gumawa ng faction. Kasi yung faction na may sarili po yung leaderboard. Or kung medyo marami ka ng kinita at naisipan mong bumili ng land dito, pwede mong pagandahin yon. And syempre, mag-invite ng guest doon sa gagawin mong metaverse. So ito yung plano nila for a sustainable, scalable, and self-balancing play and earn economy. Fun focus, tapos yung utility ng token is para mas malaro mo to sa iyong kasiyahan. Then, may mga percentage dyan sa mga payouts. At yung mga NFTs natin, maaari magkaroon ng revenue and royalty streams. Pipilitin ka nila via this game to hold and spend. At para hindi masyadong ma-abuse yung mga winnings, may energy system din sila. Then, magkakaroon siguro ng mga challenges para to keep yung mga players to stay the game. Kasi mas na-challenge yung mga players, mas mapipilitan sila na gumastos or mag-spend para mas ma-enjoy pa nila yung game. Yun ang tinitinan nila para humaba pa yung economy ng game. So, meron silang 2 token system. So, common naman sa mga NFT games. So, yung Kobe and Cobs. So, yung Kobe, C-O-B-E, ito yung magiging governance token nila na maaari nyo makuha by winning games through community events. Tapos, ito rin yung gagamitin yung pagbili ng mga NFT or pagre-rent, then pag-buy ng land, or you can stake it for added rewards. Then, yung Cobs naman, ito yung utility token nila, which will be used primarily in-game, na maaari kayong kumita, same din, through playing the game, tapos through completing quest, tapos airdrop siya sa mga NFT staking, or pambili ng mga cosmetics and bidding room as well. The general roadmap is simple lang naman guys, We can expect yung NFT sale launch nila this quarter 2 2022. Then on quarter 3 2023, the game will be built. So we can expect the alpha on quarter 4 2022. Then quarter 1 2023, the game balancing. And next year, quarter 2 2023, the official launch of the game, yung version 1 nila, pati yung token launch. Then on quarter 3 2023, the metaverse, pati yung app mismo. At yung team behind this game is Fairplay Collective. Meron po sariling website yan. Ito po, fully docs po sila. And yung LinkedIn profile mismo ng kanilang co-founder ay nandito. Di lang po kakagawa kasi may mga education, skills at recommendation way back 2020 pa po. So sa susunod na page, hanggang nga yung team nila, pati yung founders. Then yung social links ng mga community nila, na lahat naman ng link na ilalagay ko sa description below. At syempre, ang pinaka-importante, meron silang community charity fund. Gustong-gusto ko yung mga games or project na nag-give back din sa society as well. Hindi lang puro laro, meron ding good purpose about that game as well. So you can check the whole details of the white paper, but technically, it was summarized dito sa light paper na diniscuss natin kanina. So I think it covered all na importante dito sa game na ito. For the artwork pala, you can visit their Instagram account as well, and makikita nyo rin na talagang fully doc sila kasi nandyan yung mga pictures nila. So yun lang guys, kung nakita nyo interested tong project na to, sumali kayo sa Golden Whitelist event nila, at tandaan nyo guys just risk an amount that you can afford to lose lang, and don't forget kaya pumapasok kayo dito kasi alam nyo ma-enjoy nyo ito. Once again, I'm John aka Soral. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong contents, huwag mo kalimutan mag-like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys! Babu!